lang yung mga pakpak saka mga ulo. Ilang gabi na raw nilang hinahanap ang hinihinalang aswang. Takot na rin ang ilang residente, lalo na yung mga nakakita sa kanya. Sa bintana, binuksan na yung bintana, binuksan na, saka bukas kuntay, pero nakita ko parang pumasok. Tutulog ako, tapos biglang may parang sakong nagkapan. Yung pa yung konyon manananggal. Tapos tumarol yung aso, yung tinignan ko dun sa kubo ngayon. Nandun siya. Tapos tumakbo ko, tapos hinabol pa rin ako. May backpack po malaki. Tapos malaki yung konya, kuko. Sinisisi ng mga residente ang aswang sa pagkawala ng kanilang kambing, manok at iba pang mga alagang hayop. Pati pulis, nagbabantay. Yung kanina ay sinabi nila na may nakita na naman sila, kaya yung kasamaan, yung kasamaan kong PNP personnel, nakipaghabulan din pero wala naman silang nakita. Giit ng mga residente, hindi sila titigil hanggat hindi nahuhuli ang aswang. Melanie Heng, Patrol ng Pilipino. At kaugnay yan, makausap natin sa